Pinaka kasi sipot. So, sigam na lang kuya natin. So, nagamit na ng kuya kuya ha. For your digital therapy. Control pala. Kayo. Relax ka pa. Tina. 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 Gime. Gime na. Yan. Yes. Yes na yan boy. Sigana yan. So guys, ito yung aming last part na digital therapy. So, enjoy kayo sa aming vlog ni Kuya Bong Castro as may stroke patients na nakakalakad ng for 8 session. Tandaan nyo po, ang massage therapy ay tiyagaan po ha. Hindi po ito agad-agad na gusto mo gagaling ka agad, papahinto mo yung pasyente mo. Nako, kawawa naman yung pasyente mo. Nabitin. Dapat dire-diretso po ang ating massage therapy. Hanggang gumaling po ito at bayan mo si massage therapy ang sasabing tama na. Yan lang po talaga yun. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sige na boy. Okay na. So 610 po. 6:10. Okay na po yun. 610. Next, break. Siyempre, break time. Ayan. Ay, ganyan, tang. Basta, dahil na lang. Magpapray mo tayo para mag-break tayo. Sige. Tuwan. Let's pray mo tayo. So, pray mo na kami bago break time para diretso na yung ating closing ng ating vlog. So, sige. Pray ka, ikaw mag-closing prayer. Hallelujah, Lord. O aming amang banal na nasa langit sa dakilong pangalan ng aming Panginoon Hesus. Maraming salamat po. Ngayon, binigyan niyo po ng power ang kamay ni Mang Kepeng para ma-therapy ang aking asawa. Nawa po patuloy po niyo siyang pagpalain, Lord God, sa aking asawa, Lord. Patuloy niyo po siyang gabayan sa kanyang buhay, O Lord. Palakasin niyo po siya at lumakad na po siya ng tuluyan, O God, upang ikaw ay kanyang may ihayag sa buong mundo, Lord Jesus. Tulungan niyo po siya, O Lord. Salamat po sa iyo po, kapuriya, kapasalamat at dahil sa iyo lamang, in Jesus' name. Amen! Diba? So yan guys, tapos na po yung aming therapy for today, October 6. Hope nag-enjoy kayo at marami kayo na rin yung salta ng Diyos at mga diskarte ni Modelo Mang Kepeng sa stroke patients kung paano gumaling ito. Okay. God bless po! Kuya, pa lang. Thank you, Jesus. Shout out. Shout out sa aming church, Ayan. CIM. Okay. Lalong-lalo na sa aming mga pastor at pastor. Ito muna. Melda Sanchez, another pastor, Pastor Will, Pastor Mars, Pastor Ronnie, Pastor Bong, and aming young pastor, Pastor Adrian,
Edya. Yung missionary po namin, si Pastora Jamay. Thank you guys sa iyong panonood. Shoutout tayo also. Sa anak mo dalawa, ano pangalan? Yung mga anak ko, na Musporta. suporta sa tatay, sina Hazel and Aileen Castro. Hazel and Ellen Castro, sa inyong dalawa, may God bless you and for your being a good children to Kuya Bong and Ate Lumeng at patuloy mong suporta sa aming pagtiwala kay Badoro Magkapeng. May God bless you and protect you and bless your business. Okay. And also shout out also sa kay Pastora May ng Arenas, kay Pastora Tess ng San Nicolas, sa inyong mga pastora, shout out. Ayan. Siyempre sa ating mga pastora, hindi natin na nakikinig dito sa lahat po ng mga pastors at mga patuloy pong ginagamit ng Lord Magayag ng mga salita sa ating mga kapatid dyan at walang sawa. Ayan. Sa inyo lahat, shout out. Magpatuloy kayo. At siyempre sa ating mga kapwa therapist at kapwa po ng gagamot ng ganito, sa inyo po lahat, mabuhay kayo. Nawa ay basbasan ninyo mga kamay ng ating Panginoon si Kristo. God bless po. Yes. God bless.